27 inches double image po. Check natin. So kinalas ko na po yung monitor. Tinry kong mag-cut ng mga signals dito pero ganun pa rin, nag-worst. Pero nung kinat ko yung CK, kita ba yan, yung isang signal na CKB1, okay na. Ayan, okay na po siya. Ang bili ko dito ay ano nga ba, 120 ringgit sa round 1-2, pero 27 inches na monitor, pang gaming to kasi mataas yung refresh rate nya, 144. Yes, buuin natin. Pause ko muna. Okay, ito na yun, pero may napansin ako, meron pa siyang linya dito. So may unti pa siyang problema. So kailangan ko pa siyang i-repair. Kaya kalas ulit. Pause ko muna. Okay, so ito yung una nating kinat. Tapos nawala yung double image. Pero meron pa ring parang vertical line sa taas. So nagdagdag tayo ng isa pa. Kasi baka problema nito yung sa panel niya. So kailangan na i-bypass yung isang clock signal. So ito yun, CK2B2. CK2B1. So i-try uli natin kung magki-clear na siya. So ganun pa rin, meron pa rin siyang mga linya. So kailangan pa i-continue yung debugging nito. Patayin ko muna ulit. Okay na siya. Bali ate, mga 6 yata na signal yung binaypass ko. So far, so good. Nakamura naman tayo. Panalo tayo sa 120 ringgit, which is around 113 pesos. Model niya Division 3D siya, flat touchscreen. Thank you. Balot pa. Okay guys, yun lang. Nag-enjoy kayo sa simpleng repair, simpleng kinita. Salamat. Princess, bye-bye. Princess. Shh. Princess. Shh.